Marvin? Wala. Kita ka? Kita ka? Di ba makita ang gano'y Dudoy? Ayoko tay. Ay, may pangikit ba na ngit. Di lagi makita yung Hindi, Dudoy. nagalabas sila sa nandun yung dili sila. Dili sila. Ikan sa camp! 2026! MC Hoyoka! Kapoy! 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 Oh, pinadaw! Oy, mama, nawala ka. Ay na lang, naigamay yung electric fan. Sabi, tulong! Gani, kaya dahil nilulupan ko may kaya. Hello mga ka-first court. Ano alam mo sa akong YouTube? I love you so much by grace of God.